guys! Welcome to my vlog. So, iba-vlog ko lang guys yung ahos guys at saka yung bigam-bigam na milk or water. Pwede yan ang gagamitin. So, kasi guys, i-share ko lang sa inyo guys while nagpakpak ako guys, nagbalat. I-share ko lang yung ano ko ha, experience. Kasi, ako yung ano, kasi may ano kasi ako diba sa atin yung Bali or I mean sa Bisaya, Piang, like that. So, may ano ako dito sa ano ko pag talagang na ano ako yung parang napawisan or something like that na ano ako yung kasi minsan nagtatrabaho ako dun sa kapitbahay namin ng ano pag na-over ako sa pagtrabaho parang nauubo ako. Alam mo ba yung ano yung ubo ko kapag ano like bago gumaling mga 1 month or 2 weeks like that. Buti na lang ngayon guys, na-discover ko talaga itong house guys. Kasi dati, pag ano, mag-iinom ako ng mga ano nito, mga gamot-gamot para sa ubo, nako, hindi talaga gumagaling. Matagal talaga siyang gumagaling, as in. Tapos guys, ito na guys. Itong house na to guys, ilang bisis na akong gumaling ito. As in, isang bisis lang ako iinom, hindi yung araw-araw. Yung parang na-feel ko kasi kaya parang nauubo na naman ako. kaya ano kasi takot ako mag-ubo kasi dito mga tao dito takot sa pag umubo ka. Takot na agad sila. Kaya ganito ako guys, parang anim na bisis ko na 'tong ginawa. Talagang gagaling agad ako. Ang ano to guys, yung gabi ko lang to ininom guys. Yung as in yung tiyan mo nakakain ka na ha. Dapat nakakain ka na yung busog ka. Tapos guys, anuhin mo lang to siya. Yan. Gamay-gamayin. Sorry ha kasi Bisaya ako. Tagalogin ko na lang kasi may iba na hindi nakakaintindi. So, ito po guys. Yan po natin. Tagtarin natin ng pino-pino. Ang hirap kasi dito pag hinano ko ka ng inuhubak. Inuubo kasi walang manghihilutay. Hindi katulad sa Philippines na may ano. Ang manghihilutay dito kaya sinedo lang. Si Tay Inok. Si Tay Proto. So, ito dito kasi guys, hirap magkasakit kasi yun na mahal magpa-doktor dito. My goodness. Kailangan talaga nga sariling sikap. Kaya careful talaga na hindi magkasakit. Ang hirap talaga guys, mahal magpa-doktor dito. My goodness. So guys, ito na discover ko guys. So ito ganito na ang ginagawa ko every mapipil ko na parang uubuhin ako. Kung wala kayong milk, pwede yung tubig, inaaligam-gam, isang baso, tsaka isang kutsarita ng ahos. I don't know guys ha, kung epektibo sa inyo. Para sa akin, ilang beses ko na talaga ito na nagawa nga. Gumaling talaga ako. Yung ubo ko. Kasi antibiotic din ito eh. As in guys. Share ko lang itong mga ano ko kasi ngayon hindi na ako bumibili ng mga gamot, mga tambal-tambal dyan pag inuubo ako kasi hindi naman matagal gumaling pa rin yung ubo ko. Buti na ngayon, hindi katulad dati na grabe ako umubo. Diyos ko, no? Kasi mga tao dito matakot na pag ano. Buti na lang, mga dito yung 5 months na, hindi na ako, inuubo ako pero hindi yung katulad na parang may ano taga-plima na, Diyos ko po, ang tagal matapos. Ngayon pa naman, mga sensitive yung mga tao dito pag makaano lang na ano, naku, takot na sila. Ayan guys. Tapos yung milk guys, milk yung inano ko na siya, mainit aligam-gam to, aligam-gam, hala, kasi baka sobrang init na to. Ayan guys. Wag mong nguyain guys para hindi maano kasi ibang lasa ano eh.
So, yan mo lang siya. Idiretso mo lang. Isabay itong ano. So, kailangan busog ka guys ha. Busog ako eh. Gabi, before ako matulog, ito na ang anuhin ko. Yan guys. Kasi parang ano ko eh. Parang talagang action na siya. Nauubo. Parang hinihingal ako na ano. So, yan guys. Yan po. Isang kutsarita. Hindi, kutsarita. Malaki to eh. Yan, idiretso ko lang. Lunukin guys ha. Yan guys. Yan ang tip ko ngayon sa inyo ha. So mga to guys, this is Lady Heart. Don't forget guys, subscribe and thumbs up. Bye bye. Mwah!